ang dos. Nostalgic na sa akin ng sila, hindi nga mga stepping. Wala ako nag-agig sa muna, nasakot ko na na, So, go to improve na nagbabalik na support ka sa sinigang Tribu, no? They are come to do that, but to everyone who participating with us for this year's celebration. Hindi yan makasakot, hindi kita kaupod sa ila sa dalaman sa syudad. Ang magalingan, hindi lang, dinagyan ka ba, hindi siya dapat mag-auptan ka.